Yan, malaki na. Oh. Malaki na yan bukas, guys. Pati itong andito. Ha? Ito mo. Lilinis kami ng lalakaran nila. Ito yung, di ba? Malalaki na rin to, guys. Ano? Yan, guys, maglilinis kami sa Kabuting Kalaw. Tadaan muna kami dito sa ilog, guys. Basa na ako, guys. Okay lang, di pa ako naligo. What's up, guys? For today's video, maglilinis tayo sa mga dadaanan natin sa mga papuntang Kabuting Kalaw. Yung kasama natin Kanter Joey, Kanter Kulot, Kanter Kevin, Kanter Francis, Kanter Arnold, Kanter Brian, guys. Stay tuned at ito ang Dapat Alam Mo! At ito ang Di Makaro Hunter! What's up, guys? For today's video, maglilinis kami ng dadaanan ng mga bisita namin. Kasi titignan nila itong Kabuting Kalaw. Ayan, oh, kahapon kung titignan nyo, medyo maliit pa yan. Pero lalaki na, guys, oh. Diba? Kahapon lang yan, guys. Sino katagalag ko niya? Kahapon si kami, Kulot. Ayan, naglilinis na si Kulot. Yung mga dadaanan natin, guys. Ito yung pala tandaanan namin, oh. Kung kahapon, guys, kung titignan nyo, ito, guys, oh, tinanggalan ko ng, pero napakalaki na, guys. Kahapon ang liit lang yan, guys. Ito ulit, oh, kahapon sa video, guys, ang lilit nito. Pero ngayon, guys, ang lalaki na. Lumaki ng gusto, guys. Nainitan lang sila, eh. Lumaki na. Ayan, oh. Ayan, oh. Tapos yun, napakarami nun, guys. Hindi natin lalapitan para hindi sila magtampo yan. Naglilinis ng si Kulot, guys. Mas lumaki na tayo na. Dito na kita, ma. Dito ni. Nagbabasi, di kalman data. Dati ya mo. Nabadbad kan lada kita. Ito na ito dito daan. Hindi ni. Nagtubo aja nagalanda ni. Guys, meron din dito. Meron din doon. Ayun, yung pumuti. Yung mga andun, guys, oh, meron din doon. Kung natatandaan nyo, guys, itong mga kabuti, may pinaglalaanan kami na purpose, yung sinabi ko. Bukas na kasi ito, eh. Ito kasi, guys, pang dapat alam mo. Kay Kuya Kim. Pupunta sila dito, guys. Yung mga staff niya. So nililinisan namin yung mga lalakaran nila, guys. Tulad ng mga taga dito. Pinaalam na namin to kay Uncle Nicolas. Oh. Patinto lang nito. Yan, naglilinis kami ng lalakaran nila, guys. Diretso sa mga kabote. Ano, malinis na dito. Okay na to, guys. Yun. Ano yung mga kabote, guys. Nako, bukas to, guys. Nag-ano na sila. Nag-ukra din. Guys, napakaganda. Ayan, oh. Nag-ukra din, guys. Bukas malaki na to. Bukas yan, malaki na. Oh. Malaki na yan bukas, guys. Pati itong andito. Ha? Ito mo. Lilinis kami ng lalakaran nila. Ito yung, di ba? Malalaki na rin to, guys. Ano? Nice. Bukas ano na yan? Agukradton. Ha? Yun lang yung sabi ni Kanter Francis. Bukas wala na, so wala na. Nawanain. Oo. Di madakkel lang ako ni.
Mun? Yung may isa to Yan yung nagkato. mo na eh. Haan? Nada ka. Te. Kapten na kami to. Awalan. Pagpadan sa atin eh. Ay. Awan, di may tayo na. Ayun. Di may kami tibiyat kinakita. Oo. Nagukrad niya. G0 na Ginid dapat. Zero Napakarami niyan guys. Ayun o, malalaki na rin yun o. 0 aji kayo Gini. Ay, dadyayan eh. Limuwaran. Oh, padas ni man. Kiling ka man. Madeds ka no? Pakarami na guys oh. Nice one. Ang galing. Picture. Picture natin guys. Napakarami. Sarap niyan. Yan oh. Nakita ko Yan, oh. hindi. Duwa dahil. Agi dyan nakita tanga. Yan, oh. Brian kasla sapot-sapot. Na? Ay kasla sapot. Oh, na nagtubo. Yan oh. Napakarami rin yan. Agtagtag Dito. pa natin kahoy pala. Yan. Logsog. Yung dalawa dun guys oh. Ano yung kahoy? Yan oh. Yun. Tiro tamo tam.